Hello everyone! Welcome to Cayleserye channel. So now we are preparing for Papa's 63rd birthday. So ayan po, nakita nyo, gumagawa ako ng cake. Medyo nagmamadali na rin ako dito since maya-mayang konti parating na yung sasakyan na susundo sa amin papuntang GMA. Ayan, so ito naman yung pamimili ni Mother or pag-grocery niya ng aming handa or yung mga sangkap for our Samgyupsal, diba? DIY Samgyupsal. So we have Baguio Pechay, yung iba lettuce yan. Tapos mga tomatoes, pipino, ayan, nakita niyo naman. So meron pa kimchi si Mother, oh. Ayan, sa fresh na si Mother. So, pili na ng mga fresh, mga karne. Ayan, mga bacon strips. Ayan, syempre, Samgyup, di ba? Mawawala ba yung mga Korean sauce? So, syempre, bumili rin si Mudrakels niyan. Para talaga makatotohanan ng aming Korean na handa, di ba? DIY Samgyupsal niya eh. Hey, alis na si CJ. Pupunta siya kay Mommy and Daddy. Isang tao na lang. Ito na lang po yung kontakay niya. Sunod. Ito natin naman ako ito share na yung manakaw. Excited ka si Jay? You excited? Seryoso? Seryoso ang baby? Hinahanap ang aircon, oh. Meron naman. Kaasar lang, te. Namisin yan, ha? Oo, meron naman eh. Kasi. Ay, kamay na. Tulog na si ate. Tulog na. Pati si CJ, tulog na din. Lapit na tayo. Ate, lapit na tayo, ate. Good morning, CJ. CJ. Good morning. Agang magising nga. Agang gilising. Mga oras na ba? Ay, baklak pa lang, anak. Hey, they are preparing. Si CJ, okay, gising lang po namin dalawang mag-ina. Hi, ate. Got mother, my brother, they are preparing for for daddy's birthday. There's daddy. Oh, there's daddy.
What's that, Mommy? Hi, Chef. Hello. This is gochujang. What? Gochujang. Gochujang. And that is? Korean spicy dipping sauce. That is Samgyang. What is that, brother? marinated meat patty. Oh, and there's a vino. Cucumber. See? While watching Netflix. Hey, Mother, what are you preparing? What is that, Mother? Para sa sauce, 1 tablespoon ng ang pangalan nito? Ayan. Kimchi paste. Gochujang. Tapos 1 teaspoon ng sesame oil. Sesame oil. At ang honey, 1 teaspoon. At soy sauce, 1/2 teaspoon. At ang sugar, 1/2 teaspoon. Lagyan natin ang lasa. 3, 2, 1. Wala namang sarap. Sarap yung sesame oil. Sarap. Ikaw di anghang. Depende sa'yo kung dadamihan ng gochujang. Gochujang at samgyang. Ang hanog ko dun eh. Kung gusto mong lagyan yun. Korean spicy dipping sauce. Okay na. Kimchi. Yan talaga kami yan. Ayan ito. Mainit. Saka dito. Korean spicy. Mga chef. Pwede nga, no? Wow! Bango! Yummy! Bango! Yummy? Yeah! Wawalis si CJ, oh. Wawalis. Ay, hindi meron yan. Nasa inyo yan. Yes, side dish of mother. Naiwan natin sa bahay yung takip niya, no? Ha? Naiwan natin sa bahay. Baby potato. Ano? Braised baby potato. Braised ba? Braised. Brace. Parang ano, brace. Yun, oh. Nakuluan. Nakuluan. Kasi ano nga. Guntingin po natin ito bite size. Ang ating Bite size para nguya na lang na nguya. Para subo, nguya, lunok, ubos. ako nilagay ko yun na masarap. Ang chef natin. Uy, tumikim. Yeah! Kamusta? Sarap, sarap. Tapos nung pagkakamalan niyo. Yes, yes. Ayan na po. Tetestingin na po nila. Kain na sila. Nahugasan na ni Mudra ang kanyang baggy pechay. Tetestingin na po. Yes, sabik na sabik ko. Mag-ina. Ayan na po. Lafang na. Uy. Yes. Sausawan.
Ano pala yun? Pero lang hiwa. Ha? Ganyan-ganyan pa si Tito Ninong. Oh. Ay! Ano ito yung kasama rin? Sumunod ka sa nanay mo, routine yan. Hindi pa ako lumabit na. Mahal ito. Wow. Di nakuha yung malaking subo. How was it? How was it? Good. Thank you. I'm delicious. Delicious. Yeah. Yum, yum, yum. The birthday boy is sleeping. Ito. Tama ko ng tinto. Desisyonan po namin na Korean po kami. What's your looks, ate? Korean. K-pop. K-pop. Yeah! Halika daw. Taligad, taligad. Yeah! Harap. Harap. Sandal. Sandara Park. Korean. Ikaw din. Korean. Pajama party. Na Korean barbecue, Samgyupsal. All in. Baby, ha? Baby. Yeah. 그럼 당시에 미소가 떠있던데 짜증났어. Nahanda na po namin ang aming 주차장 area. 당신이 못 본 지 1년이 다 돼가요. 한 1년 더 안 보이면 잊어요. 앞으로 주차장 당신 무슨 일이야? CJ, 당신? 왠지 그 당신 화이팅 보고 Lisa! Lisa! Wow! Lisa Sagera! Where's the cake? Put out the cake! Anong cake mo? Nilagay ko ito. Minsan ba siya ilalagay? Cake! Wow! Wow! Instagrammable! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday! Someone CJ, oh. Ayun na tayo dito, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
birthday na. Jingle bells. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ay, iba! Ano ba? 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 지구에서 우주에서 제일 사랑합니다. 꽃보다 더 곱게 별보다 더 밝게 사랑하게 Happy birthday to you. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 오빠 내 친구야 누구게 살아요. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 지구에서 우주에서 제일 사랑합니다. 꽃보다 Lola Kendall! Silihan mo. Masisipain mo. Ang yan? Sudah no. Baan si CJ. Sige na. Blow, blow, blow. Blow the candle. Hamida. Hamida. Amnida. Happy birthday, Daddy Lord. Happy birthday, Daddy! Cheers! Cheers! Meron pa din? Cheers! 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 지구에서 우주에서 제일 사랑합니다. 꽃보다 더 곱게 별보다 더 밝게 Yeah!